Okay. Sakitin po ba si Nicodine? Ay, ngayon lang po nagkaganyan yan. Ngayon lang po. Breastfed po ba si... anong gatas po ni Nicodine? Mix na po siya. Mix po, ang gatas po niya ay nan po ngayon. Dati po ay Enfamil. Okay. Nahawa po kami siya dito sa ano eh. Kay ate. Oo. Okay. Ito po yung prescription. Pasok doon para lang ma-scratch yung teeth. Meron mabibili mga teething gel para at least ma-soothe yung ngipin. Irritable po ba siya? Oo, wala siya. Ganun si ganun. Okay. Pero hindi naman siya yung sobrang irritable na parang after a while parang tumitigil naman siya. Ito mama, ganun mama. Kasi Okay. lagi na pinakalimutan na hindi namin yung kanina. Kasi iyak na iyak.